Ito yung maganda, tigre. So, game, no? Oh. Wala ka. Gray natin, no? Ito. So, lamang na naman to sa tiyan lang. Tiyan lang to lamang. So yun, Gagambino pa rin. What's up sa inyo? Napanood niyo naman yung laban natin, no? Yung bago lang. So, conclude talaga, panalo yung maisin, yung dilaw. Pinatay niya na yung brown. So ito, pakita muna baby. Pakita muna sandali. So yan, yung tigring itim, ito. Bago to siya nagagamba. So 2 days. Ito naman yung pumatay doon sa tigre na gray natin, no? Ito. So lamang na naman to sa tiyan lang to lamang. Pero kung yung kaha, halos pareho naman sila kasi diamond yung likod ng isa, no, malaki. So pumili na kayo kasi ito. Palakarin muna natin. Pakita natin baby. Palakarin muna natin sila, no, para makapamili kayo. Ayan. And ito yung orange naman. Yung malaki lang talaga to, mataba yung tiyan niya. Sa sizing siguro ano ba size na ito? Siguro 9.5 to 10 ito. Pero unting-unting diferensya lang naman, pwede. So game natin. Yun, post nyo pala muna, tanongin nyo yung katabi nyo, pakita nyo sa kasama nyo. Papiliin nyo sila. Kung may napili na rin kayo, may napili na sila. So yun, umpisa na natin. Okay, ito yung maganda, tigre. Wala ka. Ala. Wala ka, nagdidiban ulit. Uy, pabalik po. Oh. Yun, nagpalaglag na, no? So yun, 1-0 para dito sa orange natin. Masyado nang masakit, sabi ng tigre. Tigre din yung tinalo nito nung last time, no? Pero basa-basa din siya. Yun. So 100, no? Yan. Balik natin ulit. Isang laglag saka isang tingnan natin kung lalaban pa. Panapuruhan ng matindi, no? Napuruhan din naman yung orange, pareho lang sila. Pero ito nasungkit ata yung yan. Laglag na. So matindi-tindi yung ano na itong orange na to, nanggigigil na. So nadalawa na ng laglag to, no? Isa na lang natin, last natin. Malakas pa kasi yung orange. Ito napuruhan talaga. Dumaan lang. So yun lang mga kaji, declare kong panalo yung orange kasi alamang naman siya ng laglag. Tapos kailandaan na sila. So yun, no, panalo natin tong orange kasi masyado na rin mabagal. So gagawin ko dito, pakawalan ko na lang to. Maraming salamat po sa panonood. Kung nagustuhan yung video na to, share nyo yung video and huwag nyo kalimutan i-hit yung notification bell para updated kayo sa mga video i-upload natin. Yun lang, maraming salamat ulit and Gagambino.